lang eh. Sige na. Yes Lord, Hallelujah Panginoon, maraming pong salamat muli Panginoon sa mga pagkain na ito. Patuloy niyo na pinagkakaloob po sa amin mag-asawa po Panginoon. Lord, bigyan niyo po ito ng kalakasan kagaya na sa mga physical na Panginoon. Lord, palain po kasi niyo po nag-prepare nito para po sa amin. Lord, maraming po salamat muli Panginoon. Muli na ibinabalik sa mga pinakamataas sa papuri ko. Salamat po lagi at sambar sa Panginoon Jesus. Amen. Guys, kain na tayo guys. Kain na tayo.
1 hour later. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me, we're meant to be